mga katrip, ngayon po ay day off ko. So lalabas po tayo para mamasyal, maggala. So ito yung tinatawag kong road tour. Magro-road tour po tayo sa labas. And samahan niyo po ako. So mga katrip, samahan niyo ako. Hello mga ka-trip, what's up tayo dyan? Kamusta na po? Hoping okay tayong lahat. Sa nga pala, ito po inyong abang likod, ang inyong Kuya Rans. At may bago na naman po tayong ipopost na vlog. At alam niyo naman, today it's my day off at lalabas tayo. Magro-road tour lang tayo. Magpapahangin at gustong makakita ng liwanag sa labas. So, hali po kayo, samahan niyo ako. Pero bago po yan, i-shout out ko muna itong ating mga bagong subscribers. So, it's shout out time. Shine out or shout out kina Marteas Vlog, thank you very much. Kay Doro The Explorers, kay Genius, kay Ann X Lisa, kay Troy24, and of course kay Artifacts Ma'am. Maraming salamat po sa pag-subscribes nyo. At doon po sa mga followers ko at sa mga subscribers. So kung pinapanood nyo yung aking mga video vlog, so please don't forget na mag-like and also i-share. And of course, mag-comment kayo kung meron po kayong mga suggestions sa aking mga pinopost na vlog. Yun lang po mga katrip. So stay healthy, observe social distancing at huwag nating kalimutan magsuot ng face mask kapag lalabas tayo ng bahay. So again, thank you very much and God bless mga katrip.